gagawin natin? Vlog na lang tayo. Woo! Alam ko na. Nothing ever stays the same. Once you let it change. Hey, let it think, let it think. Hey, let it think, let it think, let it think. Yan, naisip ko. Welcome to my YouTube channel. Basta yun yung coffee. Conditioner. Mag-mix lang. Tapos lalagay natin sa hair. Mabubuhay yung pata. Try! Bis lang ako ha. So, ayun. Nakabihis na ako. Nakabalagin pa ako. Ang kailangan natin? Sabi, kailangan daw natin ng coffee. Ito na lang. Tsaka keratin or any conditioner. Ito pala yung camera. Dito ako lagi nakatulog. Lagay tayo ng coffee. Sabon. Ito tayo sila. Tapos, ganyan. Kailan ba? Kaya natin. Ayan, ang ating buko na patay. Patay natin siyang buhayin. So, unahin natin sa ilalim. Hindi yung gagawa lang bigaan na ito. Gagawa ko ba yung ganyan? Sabi naman sila sa'yo sa yung pagkukulang. Yung gagawin yung ating. Ayan! Ooh! Grabe, makatawa yung nasa. Oo, diba? Sa dito naman tayo. Okay. So, ano siya? Hindi. So, ayun guys. Katapos ko lang banlawan. Hindi ako nag-shampoo. Conditioner lang. Tuyin lang natin siya. Tingnan natin kung nangyari. Kung nabuhay ba yung patay? O tumakang ba yung buhok ko? Ano naman storage ng cellphone. Papatuyuin lang natin siya. Woo! Yung bandang patay sa bukos, di ba sa dito yan? Sa dulo. Look. Lumambot siya. In fairness naman. Patay ko lang din naman siya. Ito na yung hair ko, guys. Woo! Ito yung result. In fairness. I like it. Ready na to. Okay na to ha. Ayan po yung result. Ito yung fan. Siya lang yung nagpatuyo sa buhok ko. Kung nagustuhan niyo po yung video ko, like and subscribe. Thank you! Dapat pa slow mo yun eh. Dapat i-slow mo. Hindi ko alam paano i-edit.